Paano ba gumawa ng YouTube channel? Maganda ba mag-YouTube? Kailan ka nag-start gumawa ng YouTube channel mo? Pwede mo ba akong turuan sis kung paano gumawa ng YouTube channel? So, yun nga guys, yung mga tinatanong sa akin ng aking mga friends, mga relatives, mga families, lahat-lahat na tinatanong nila ako kung madali lang ba mag-YouTube? Paano ba gumawa ng mga YouTube channel? Paano ka nakagawa? Sino nagturo sa'yo? Paano ka na-monetize? Mga ganyan yung tanong sa akin. So, sabi ko, sige, gawan ko to ng video para naman lahat kayo makapanood. Please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng future videos ko. And follow me also on my Instagram account at Sasay G, Twitter account at Sasay G, and Facebook page, Sasay G Vloggers. So, meron akong mga nilista dito na mga tips kung paano ako gumawa ng YouTube channel ko. Okay? So, if you're interested, then just keep on watching. Okay guys, so ayun nga, I started vlogging noong 2017, September, pero yung vlog kasi na yun, yung in-upload ko is yung Divisoria Hall. Ayan, nag-upload lang ako kasi nga, na-encourage lang ako ng pinsan ng asawa ko, si Des, na mag-YouTube channel daw ako, gumawa daw ako ng videos, ganyan. Pero hindi ko alam, nakikita ka pala. So, way back 2018, ayan, doon ako nag-start na mag-apply ng monetization. So, ayun, next na video ko na lang yun ipapaliwanag sa inyo. So, ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube channel nyo. So, ang kailangan nyo, unang-unang kailangan ninyo ay meron kayong gadgets and internet connection. So, pwede rin yung data kung meron kayo, di ba? So, pag meron kang gadget, pwede kang, ayan, kumonect sa internet connection. So, number 2, sign in on your Google account. Okay, so, ayan, nandito na tayo sa Google. Pindutin natin yung sign in. Ayan, madedirekta tayo kung saan tayo pwedeng mag-sign in. So, nandito, meron nga akong dalawang account dito, which is yung isa galing family, kakagawa ko lang, and then yung Sasay G, yung vlogger. So, pwede kang gumawa ng Google account mo, lalo na kapag ka Android user ka, talagang kailangan yun. So, kung alam ninyong gumawa ng Google account ninyo, ayan, yun na yung gamitin ninyo. So, ang gagamitin ko ay yung galing family. So, yung galing family, bagong account ko lang yun, pero hindi pa ako nag-upload ng mga videos doon. So, susunod, lalagay ko yung password ko. So, ayan, meron kasing enter password na lang agad. Tapos, ayan, madedirekta na tayo doon sa Google na account. So, nakikita nyo dito, ayan, meron na tayong G dyan. So, yun na yung G. Start ng name natin, which is yung Google. So, ngayon naman, pupunta tayo sa YouTube. Okay? Gagamitin natin yung ating Google account sa YouTube. Okay, so in-open ko na yung YouTube ko. So, eto. May naka-login na, which is yung galing fam. So, ang gagawin ko, sign out ko. So, papakita ko sa inyo kung paano siya i-connect. Ayan. So, kung makikita nyo, may nakalagay na sign in dito sa ating gilid. Sign in. So, yung sign in na yan, your sign out, okay. So, pipili ka dyan ng account na gusto mong gamitin. So, ang gagamitin ko is yung galing family. So, kapag ka nagamit ko na yung galing family, lalagay ko ulit yung password ko. Kasi kailangan talaga, lalo na sa YouTube. And then, okay, so madedirekta na tayo. And yun na yung aking channel o ang aking account. So, your channel, pipindutin mo yung channel mo, your channel. So, wala pa akong nakalagay kahit ano. So, i-customize channel muna natin. Ayan. So, yung may nakalagay dito, channel description, add channel art, uploads. So, yung subscribers, kahit magpapakita lamang yun kapag meron ka nang nilagay sa iyong YouTube account. And then guys, I forgot to tell you na
bago ka makagawa ng YouTube channel mo, kailangan mo muna tong i-verify. Which is, kapag ka na-verify ka na, so magsisend ang YouTube sa'yo ng verification code. So, i-open mo sa yung Gmail account and then, i-click mo lang yun. So, verified ka na. So, napakadali lang ma-verified. Okay, so dito banda, andito yung dashboard mo. So, makikita mo dito upload video. Ang kailangan mo lang gawin kapag mag-upload ka ng video is pindutin mo lang yung create a video or post or yung may plus and then may video camera na ganun and then upload video. So, kapag na-upload mo na yung video na yun, ayan, magse-select ka lang and then ma-upload mo na. Pero ngayon, hindi ko pa yun gagawin. So, analytics. Ayan, so dito yung analytics natin. Nandito lahat ng makikita mong kailangan mo. So, nandito kung sino mga nanonood, kung sino yung mga nagbe-video or nagbe-view ng mga videos mo, kung saan nasa-search or nakikita yung mga videos mo. So, ayan lang yung lahat-lahat kung paano gumawa ng YouTube channel. Sobrang dali lamang. Ngayon naman, sa susunod, think of a content that you want to do on your channel. So, ano ba yung gusto mong content? If you want to do a beauty videos, or do you want to have a family vlogs, mga ganon. Or kung gusto mo lang naman magturo or mag-share ng mga kung anik-anik na gusto mong i-share sa mga tao na nanonood sa'yo. Kasi yun yung isang importante. Hindi ka mag-YouTube lang kasi trip mo lang mag-upload kung meron. Diba? Syempre, alam nyo naman na ngayon na ang YouTube ginagawa na rin pinagkakakitaan na rin natin or nagiging work na din ng isang tao. Gaya ako, work ko na rin yung YouTube. So, susunod naman, think of your audience. Kung ano ba yung mga audience mo, mga teens, mga matatanda ba, mga tita-tita ba, mga ganun. Kasi kung mga bata, so you will going to think of a content na it's suitable for the audience, it's suitable for the teens, yung hindi ka gagawa ng mga videos na gagayahin nila na masama, mga ganun, diba? Okay, next one naman is, use your cellphone's camera or whatsoever to do filming or to vlog. Kasi, hindi ka makakapag-upload kung wala kang ginagamit na camera or cellphone para i-upload sa YouTube channel mo. Okay, so kahit ano, lahat naman tayo nagsisimula sa mababa, lahat naman tayo nagsisimula sa wala. Kasi kung gusto mo talaga, sisimulan mo na ngayon pa, kahit na cellphone pa man yan, kahit na laptop, camera yung ginagamit mo, or mga lumang camera, okay na rin yun. Kasi at least, diba, nakakapag-start ka na. And, ayun nga, huwag mong isipin lang na mag-video ka or mag-YouTube ka para lang kumita ng pera. Hindi ka naman nag-upload. So, wala, diba? Samahan mo ng kasipagan sa pag-video. And the next one is mag-edit ka. Kung di mo alam mag-edit, pues, ay, pag-aralan mo na kung paano mag-edit. If you're alone and you don't have any companion or friends on your YouTube channel, then you have to edit your own videos so that you'll upload it. Kailangan mo siyang i-edit and then mag-upload ka ng videos. And then last one na aking i-share ay share it to your social media accounts. Sobrang laking impact nito, guys. Kung isa ka sa mga popular or mga famous na tinatawag nila sa Facebook, ay, grabe, isa yan din sa magiging portion kung bakit magkakaroon ka ng mga subscribers, especially sa mga friends or families mo or sa mga humahanga sa'yo. Pati na rin sa Instagram, ika nga nila na pag meron kang 10,000 followers, makagamit mo yung swipe up na mapupunta na lang sa link. So, very important yung pag-share mo sa iyong mga social media accounts. So, yun lamang po ang aking mga tips on how to do or how to create your YouTube channel. So, if you're confused kung ano yung mga nasabi ko or kung meron pa kayong mga gustong itanong, just comment down sa my comment section and I'll feel free to answer it. And if you want to suggest another video, kung gusto nyo ba kung paano yung monetization, kung ano yung mga magagandang suggestion ko sa mga pagsisimula pa lang or mga starting YouTubers. Hindi ko naman sinasabi na sobrang laki ng channel, kung dami kong views, ganyan. Ay, hindi po. I'm just sharing my thoughts kasi super dami-daming nagtatanong sa akin kung paano ba gumawa ng YouTube channel. Actually, hindi ako yung gumawa ng YouTube channel ko. Pero ang gumawa ng YouTube channel ko ay ang aking hipag na si Des. Simple techniques lang yung mga kailangan mo before you start your YouTube channel. You have internet connection, good internet connection, kasi ang hirap kapag wala kang magandang internet connection. So, yun lang guys yung aking mga
i-share sa inyo. I hope natuto kayo sa mga yon. And kung naguguluhan pa kayo, comment nyo lang sa my comment section at sasagutin ko yan. And before ka umalis guys, huwag mong kakalimutang i-click yung subscribe button and click the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng future videos ko. And yeah, see you on my next one. Bye!